Marhay na aga po, bago po kita formal na magpuon kang sa tuyang programa, pagirumdum lang na dai po ng Bayan Ko, Teacher Ko program dito sa Naga City. tama, ang araw na ito ay para rin sa pagpupugay sa lahat ng ating pagtutulungan para maisakatuparan ang BKTK. Lalo na para sa inyong 501 na estudyante. Upang formal na simulan ang ating programa ngayong araw, tayo ay tumayo para sa pambansang awit ng Pilipinas na susundan ng panalangin. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sa langit kong pagaw ay hinatang tula,
Mapagmahal na Ama, pinupuri at dinarangal po namin ang iyong pangalan. Maraming salamat po sa araw na ito at kami nagkasama-sama. Salamat rin po sa kalakasan ng katawan at isipan upang masaksihan ang araw ng parangal sa kabila ng pandemya. Naisakatuparan ang kagustuhan na matuto sa tulong ng mga guro at kanilang mga magulang. Patuloy po ninyo kaming ingatan, ganun din po ang aming pamilya. Dinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Salamat po. Pwede na po kitang magturukaw. Muli po kami ay nagagalak na kasama namin kayong lahat ngayong araw para sa Bayan Ko, Teacher Ko Program Recognition Day. Kamusta naman po kayo? Okay naman po ba? Ayan, narinig po natin ang ating mga batang kasama. Okay naman ba kayo, kids? Opo. So, nakwento sa amin ng organizers na masasaya daw kayong lahat dahil maliban na recognition day natin ngayong araw, nasa labas tayo ng paaralan. Magkakasama ang ating mga kaklase at mga kaibigan, pero syempre, patuloy pa ring natututo dahil nga parte tayo ng Bayan Ko, Teacher Ko program. Kitang-kita naman sa mga ngiti ng ating mga estudyante kahit nasa ilalim ng kanilang mga face mask ang kanilang mga ngiti. However, yung kanilang mga mata ay sinasabi na masayang-masaya sila na nakalabas sa kanilang paaralan. Hindi lang naman estudyante ang masaya ngayon, kundi pati ang ating iba't ibang mga partners ay masaya rin. Dahil nakikita natin ang bunga ng isang nagtutulungan na komunidad para sa isang magagaling at mababait na bata tulad niyong lahat. Kitang-kita na mababait at behaved ang ating grade 1 students mula sa 6 na public elementary schools ng Naga. So para sa kaalaman ng lahat, ang BKTK o ang Bayan Ko Teacher Ko program ay isang reading literacy program para sa mga grade 1 students ng Naga City. Upang syempre sumailalim sa refresher course gamit ang Marungko approach. Pero dai magiging matrayumpo ang inclusive at quality education sa paagi ng basic reading literacy modules kung mayo an sa tuwing iba't ibang mga partners, volunteers, assessors, teachers, lalong-lalo na ang sa tuyang mga supportive na mga parents kan sa tuyang mga estudyante. Ngunyan pa sana, maraming salamat po. Yan. Tawan ta daw po ning masigabong palakpakan ang gabos ngunyan pa sana para sa sarong matrayumpo na taon ning Bayan Ko Teacher Ko program. Ngunyan, para formal kitang i-welcome sa event na ini, tawan taman ning masigabong palakpakan si Ma'am Cecil C. Ferro, CESO 6, Assistant Schools Division Superintendent, DepEd Naga City. Thank you very much, Teacher MCs. Enot po sa gabos ang sakuyang pagtaong galang sa Angat Buhay Foundation, its Chairperson and President, Attorney Lenny Robredo, its Executive Director, Sir Rafi Magno, the Program Manager for Public Education, Sir Barry Cordera, and our guests from the city officials, Honorable Mayor Legacion, here represented by the City Administration, Sir Elmer Baldemoro, Honorable Cecilia B. Velus de Asis, our Naga City Vice Mayor, Honorable Gilda Gail R. Abonal Gomez, also our City Councilor, the Department Chair of the Ateneo de Naga University Psychology Department, one of our major partners, and our SDS family, our Schools Division Superintendent, Dr. Susan Coliano, our Chief
For Curriculum Implementation Division, Lisa Franco Abulo. Our reading specialist in charge of this program, Ma'am Corazon Fatima Silerio. Our 5 PSDSS, day ko na po saro-saroon. Our 6 school heads of the recipient schools, and our volunteer teachers and parents and pupils, and of course our partners who are volunteers in implementing the program, Assisi Development Foundation, JCI Senate Manilenya, Super Readers Club, City Government of Naga, City of Naga Population and Nutrition Office, the Office of Honorable Gail Abonal Gomez, the Ateneo de Naga University College of Education, Ateneo de Naga University Psychology Department, Ateneo de Naga University High School 74, Universidad de Santa Isabel College of Teacher Education, Universidad de Santa Isabel Alumni Association, University of Nueva Cáceres College of Education, University of Nueva Cáceres High School Batch 82, Bicol State College of Applied Sciences and Technology College of Education, Naga College Foundation College of Teacher Education, the University of the Philippines Alumni Association Camarines Sur Chapter, and the Community Learning Hub of Sabang, Naga City. It is my honor and privilege po na mag-welcome sa Indogabos. Kasi ini pong dakulang programang ini, nagpapahiling talaga ng tarabangan kang sarong very productive community. Kang ini po inilunsad during the first run, because this is the second run. Maugmahon po kami to say that upon assessment, si pre-test and post-test, there was an increase of 36% reading ability kan mga aki. And all of the 500 recipients po were able to read. So ngunyan po, dahil patapos ang assessment, pero excited po kami because kang inot, ano po siya, COVID period pa. Ngunyan na panahon, medyo daina. So excited kami to know kung ano ang magiging result. So I am really very happy to welcome you. So I hope we enjoy the program. Welcome po sa Tuya Gabos. Thank you so much, Ma'am Cecil. Tunay na pagtatarabangan ini kang gabos. Ang gabos na produkto kang bayan ko, teacher ko, tarabangan kang gabos na volunteers. We would also like to acknowledge the presence of the City Administrator of Naga City, Sir Elmer S. Baldemoro. Good morning po. So, nalaman po natin na maraming iba't ibang mga partners ang kasama dito sa ating programa. So ngayon naman, pakinggan natin ang mga mensahe ng mga tao at grupo na nasa likod ng programang ito. Let us now listen to the different messages of our different partners. Starting off with the Naga City Government through Honorable Cecilia B. Veluz de Asis, the City Vice Mayor of Naga. Ulay ko kasugma lang ako ma-represent kay Mayor. Si Mayor kaya tuod po talaga na sa oras na, saka pa ma-text, i-represent mo ngayon. Arog kasugma po sa Accountant National Convention. Diyos marhay na aga sa Satuya Gabos. In behalf of the City Mayor of Naga, Mayor Nelson Ligacion, and the local government of the City of Naga, I'd like to commend and congratulate the program of Bayan Ko, Teacher Ko. And I'd like also to congratulate si mga stakeholders, especially po ang office ni Attorney Lenny Robredo, who is now here with us. Sa Gabos, mayong listahan kang i-acknowledge. Dahil na po, with the permission of Attorney Lenny, dahil ko na po i-acknowledge si mga yaonig din, na-acknowledge naman po ni Cecil. Si Cecil, mariris ang edad ko na talaga. Si Cecil po, classmate kang matuakong aki.
Kaya pagbisa niya sa ko, di ka na magbibisa, maririsa ako. Sa gabos po, mga DepEd personnel na yaon, si Ma'am Susan, asin si Cecil, asin sa mga pag-iriba na yaon igdi, sa mga teachers, sa mga gabos na naging partners kang programang ini, good morning po sa Indo Gabos, especially sa satong mga kaakian. Maswerte po ang satuyang mga kaakian ngunyan. Ako po, nakanood akong magbasa, gibo kang mga comics. Kaya ito kaya baga comics. So nag-aarkila po kami kaito sa kataid na tindahan. Duman po kaming magtururugang and then ang tugang ko lang ang magsasabi sa ko, o ka. Araw kaya. So maswerte ang mga kaakian ngunyan. Tadaininda po kami, garo self-learner, bahala ka. Makanood ka sa eskwelahan. Ang mga teacher ka ito, bakong araw kang mga teacher ngunyan. Na kung baga, ako kaya, ano man po ako, product ako kang public school sa Del Gallego Elementary School, bako pa siyang Central School. So, kami ka ito talagang, kung makanood ka. Kung dai, mayong pakilabot ang mga teacher. But ngunyan, gibo po na mas sinasabuot o mas na papairarom ang mga katuyuhan kang mga magtutukdo, mas natataanin daning prioridad ang sa indang mga eskwela. Especially na nagkakaigwa ng mga private group na nagmamakulog para po sa ikamamaray kang katong mga kaakian. Importante po baga, just mentioned by Ma'am Susan during the session, importante po ang pagbasa. Nagirumduman ko garo, arithmetic, reading, ano pa si Saro? Writing, 3 hours ka ito. Basta aram mo na to, okay na, tatao ka na. Pero, ang problema mo ngani talaga, miski po kami, pag ako nakaka-receive ng mga surat, hali po sa mga professional at kamisan mga estudyante, medyo nakaka-disappoint ang surat po ninda, kuminsan na bako pong magayon, bako lang sa magayon, kundi dahil nindang gayon na i-express kung kanon dapat ninda. So, importante po talaga na makanood ang pagbasa ang satong mga kaakian at an early age. Araw po kanikan sa itong mga kaakian. Kaya gusto ko pong i-congratulate and gusto kong i-commend taan ng dakula pong pag-umaw ang mga tao na talagang nagtaon ng esperso na mataan ng marhay na pagkanood ang sa itong mga kaakian. Aram taman po na sa kadaklan kang mga nag-aadal ngunyan, may mga pagkakataon na ang satuya pong mga teacher mayo naman pong oras. As in, aram ko na ang Department of Education welcome sa Sainda ang araw kaining programa. Tadakulang tabang po ini sa Sainda. Bako po ini yung competition o bako man po ini yung pagkukuan ng mga onra na aram ko na ang katuyuhan kang satuya pong ginagalangan na presidente na Attorney Lenny Robredo. Ang katuyuhan niya po talaga, magpuon pa ka ito, matabangan ang gabos na namamanwaan, ang gabos na Pilipino. Nakuta, dahil na ako masumpay, tabaka ako maanuhan. Nakita po, yaon sa tuya man, kung talagang yaon sa buuta, ang totoong pagtabang. Diyan ta po mahihiling ang mga tao na daipo kaipuhan na nakapwesto. Dahil po na kaipuhan na may igwang halangkaw na katungdan para po makatabang. Diyan ta po mahihiling ang tunay na tao na nagmamakulog para sa iya pong mga asa para po sa namamanwaan. Sayang. Pero ako untaman po sa dai, ang tabang na araw po kaini, ini po ang dapat na pasalamatan. Ini po ang dapat nataan ng rekognasyon. Ini po ang mga tabang na namamati asin napapakinabangan. So sa paagi po kaining
sa kuyang mensahe, sana man magtanom sa mga magurang na ang ginigibo tapo ngunyan para bako man lang po ini yung para sa samo, para sa mga teachers, para sa mga pribadong namamanuaan, kundi para po iniyo sa futuro kang satuyang nasyon na sana man magkaigwanan ning katupadan ang satuya pong minimithi na nasyon na marhay asin matanos. Sa indo po gabos, Diyos marhay na aga asin mabalos. Salamat po, VM Nene. Tunay na mapuon sa satuyang mga kaakian ang pagtalubo kang buong nasyon. Mapuon sa satong syudad, madakula hanggang buong nasyon na ang maasenso. Tama, Ray? Tama. So, pinapaisip ulit sa gabos na dahil po kita pwede magkurumpulan sa may bandang likuran. Pwede ta pong i-occupy ang satuyang mga gilid. Diyan po sa left po and sa right side po kan satuyang venue. And pinapaisip din po sa gabos ang paggamit nin face mask. Importante po yan ngunyan. Kung mayo po kitang face mask na dara. Iba po kitang face mask sa bandang likod po, sa may entrance ta po. And data po pag i-block or kumpulan ang satuyang entrance/exit. Ngunyan po, mapasalamat man kita sa iba pang partners na nagpatrayumpo kang Bayan Ko, Teacher Ko program. Bagamat di natin sila kasama ngayong araw, ipaparating natin ang ating pasasalamat sa ating partners, ang Assisi Development Foundation at JCI Senate Manilenia. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Paniguradong makakarating ang palakpak at hiyawan ninyong mga bata sa ating partners, muli ang Assisi Development Foundation at ang JCI Senate Manilenia. Maraming salamat Assisi Development Foundation and JCI Senate Manilenia. So ngayon naman ay mapapakinggan natin ang mensahe ng Chairperson at President ng Angat Buhay. Samahan niyo akong salubungin si Attorney Maria Leonor Leni Robredo. Maray na aga po, magturuko kita gabos, mabalos. Bago po ako magpadagos ang sakong pagtaong galang sa satuyang mga kairibang o niya na aga, syempre po sa pangingenot kan satong mahigos na Vice Mayor, ang sakuyang madihon, Vice Mayor Nene de Asis, ang satuya pong namumutan na Councilor Gail Abonal, na partner kan satuyang Bayan Ko Teacher Ko program sa Community Learning Hubs, ang satuyang City Administrator representing Mayor Legacion, former Councilor Elmer Baldemoro, si Councilor Lito Del Rosario na iyo ang Chairman ng Committee on Education nagpaabot na malilate na dikit dahil igwa pang committee hearing. Ang satuya pong si former Councilor Rayan Cedric Rentoy na iyo ang Department Head kang Naga City Population and Nutrition Office. Si satuya pong mga DepEd officials, ang sakuya pong pagtaong galang sa kapag-welcome. Digdi sa Naga, bagong appointed, na Schools Division Superintendent, Ma'am Susan Collano. Ang sakuyang dating estudyante, co-teacher, inaanak, Ma'am Cecil Ferro. Sabi ko, Vice Mayor Nene, gano'n nahihilingan ko ng uban si Kex. Gano'n niya ako namamatikon sa kong kagurangan. Ang satuya po, hindi ko na po kamo sasaro-saroon, pero ang satuya pong mga Naga City Public Schools District Supervisors, School Heads, Faculty Members, nakairiba ta po ngunya na aga. Ito pong partners na yaon digdi araatsan kong dikit i-acknowledge
dahil importante ang istorya ko tungkol sa inda. Yaon po ako ngunyan representing Angat Buhay, Angat Pinas Incorporated. Kaibanan ko po ang satuyang Executive Director, Mr. Rafi Magno. Kaibanan ko din po ang Program Head for Education, Mr. Barry Codera. Sa satuya pong mga kaakian, sa itong mga volunteer teachers, mga magurang, nagre-raise hands pati mga kaakian. Maray na aga po sa Indugabos. Ayan. Bago ko po pasalamatan si satong partners, gusto ko lang tawanan ng konteksto kung taano tapigigibo kang Angat Buhay ang programang ini. Yan. Next slide. Ay, mapapalan slide. Next slide po. Ayan. Kang 2018, nagluwas po ning sarong study ang PISA. Ang gusto pong sabihin kang PISA, Program for International Student Assessments. Igo po siyang pig-assess na 79 countries. Ang makamundong maray, tapag abot sa reading, number 79 po ang Pilipinas. Gustong sabihon kita ang pinaka low performing sa gabos na 79 countries na pig-assess. Masunod kayan, igwapang sarong assessment na nagluwas, iniyo hali sa teams. Trends in International Mathematics and Science Study. Ang pig-assess man po kani 59 countries. So pareho kan si PISA na number 79 of 79 kita, ining teams number 59 of 59 kita. Itong PISA, ang pig-assess po kato mga 15-year-olds. Pero, nagirumduman ko ka nagluwas ang PISA sa kanagluwas ang teams, nagmeeting po kami, ma'am, ni na R.D. Gilbert Sadsad, sa Kaden USEC Dad San Antonio. Dahil kung tanda po nindo, ang sarong finding na dismal ang performance kang Bicol Region. So, nag-urulay kami, 2019, nag-uulay na po kami kung anong gigibuhon mi digdi sa Bicol Region para maayos itong satuyang performance. Pero sadly, bago na nakapuon yung programa, nag-pandemic. So, na-postpone ito. Pero during the pandemic, dahil po sararado si mga eskwelahan, nagbukas kami ng community learning hubs. Nagbukas kami ng community learning hubs dahil takot kami na ang mga estudyante deisinda similarly situated. Maswerte si mga estudyante na igwang magurang na matutok sa inda. Pero ang ibang estudyante, ang magurang pwedeng sibut sa trabaho o kundai mayo din facility para magtukdo. So kaya ginibo ang mga community learning hubs. At yan, babalikan ko siya, may isisingit mo, ayan. Kaya ginibo ang community learning hubs, nakagibo po kita ng 129 all over the Philippines. Tapos itong 129 all over the Philippines, igwa siyang 4,830 na mga estudyante. Ang ginibo tapos sa community learning hubs, in-equip ta siya ng mga computers, in-equip ta siya ng printers na dati baga nagpiprint ng mga modules, tapos nag-train po kita ng mga volunteer tutors para si mga aki nakaipuhan ng tabang sa mga modules na ginigibo ninda, igwa sa indang matabang sa community learning hubs. Pero isisingit ko, marayo na maray si response duman sa 129 communities na binuksan ta ng community learning hubs. Pero katong nag-iis na si pandemic, ang World Bank nagluwas ng study. Nagluwas ng study ang World Bank, ipapahiling ta po, ay dumango na sa dati. Pag hiniling ta, sobrang nakakahadit ulit ang assessment niya tungkol sa Pilipinas. Pigsukol niya ang tulong parameters, learning poverty, learning deprivation, saka schooling deprivation. Kung hihilingon ta po, ang Pilipinas 91%, actually 90.9% yan. 90.9% ang learning poverty niya. Anong gustong sabihon? Ang pig-assess po kani mga 10-year-olds.
grade 4 students. Ang gusto pong sabihin kang 90% learning poverty, 9 out of 10 students, dae at par si sa iyang pagkanuod. Kung hihilingon ta, dyan sa data niyan, harayuon kita sa ibang mga countries. Ano? Halimbawa, ang Singapore, 3% lang ang learning poverty. Pero kung hihilingon ta yan, mas hadit ako, pag kinumpara kita sa India saka sa Indonesia, taano ako ta mas hadit, dahil ang population kang India saka Indonesia, mas gulping maray sa tuya. Pero ang learning poverty niya, mas maray kesa sa tuya. Gustong sabihon, talagang dakula ang problema ta. Ninuhuli ka yan? Sige, sunod na slide. Ayan. Kabali po duman sa World Bank study, ang sinasabi niya na grabe si epekto kang closure kang schools sa learning gap. Ang DepEd, igwang catch-up program ngunyan, dahil duman sa learning gap sa na-experience ta during the pandemic. Pero nakakahadit ulit sinangyari sa Pilipinas dahil pag hiniling ta po ini, hali sa World Bank report, ang average na closure kang mga schools worldwide, 79 days lang. Average yan, worldwide. Hilingon po nindo kung pirang aldaw kita nagsara ni mga eskwelahan. 371 calendar days. Gustong sabihon, kung hadit na nga ni ang World Bank dahil duman sa 79 na average na days na sarado ang mga eskwelahan, times gabus, times 5. Times 5, ang problema ta sa Pilipinas, dahil ang school closure ta, times 5 na mas halawig kumpara sa ibang mga bansa. So, ang hahabulon ta, grabing maray. Katupong mga nakaaging, siguro, nalingawan ko na kung anong taon nagpuon, ang Jessie Robredo Foundation, nag-launch kang Bayan Ko, Teacher Ko program. Ang pilot sites po kang Bayan Ko, Teacher Ko program, General Luna saka Mulanay, Quezon, dahil duman nakakuaning primerong mga partners. Kang nahiling ko na naglo-launch na sa General Luna sa Mulanay, Quezon, imbitaran po ako sa graduation. Naghinanakit ako sa nagpapadalagang kan Jessie Robredo Foundation. Tas sabi ko, Jessie Robredo Foundation, pero bako sa Naga. Sa Mulanay, Quezon, saka sa General Luna, Quezon. Iyo po to si dahilan kung taano ang third site, Naga. So, paglaog ta po sa Naga, kampig introduce si Bayan Ko, Teacher Ko program, we were working with DepEd Naga. Nagkaigwa kita ning 4 na schools, 4 na pilot areas, Naga Central 1, Naga Central 2, Tinago Central School, Balatas Elementary School. Hilingon ta po ang datos. Ma'am Ami, garo iniyo si sa imong report. Hilingon ta po ang datos, ang baseline, ang inipong Bayan Ko Teacher Ko program for grade 1 students ini. So si baseline, pag hiniling ta po, halimbawa Naga Central 1, itong mga grade 1 students, 50% ang nakakabasa na. Sa Naga Central 2, 44%. Tinago Central School, 41%. Pero ang Balatas Elementary School, 2% lang. Hilingon ta po ining maray dahil kadakol na factors kung taano arog kani ang numero. Pagkatapos kang programa, sinabi na subago ni Ma'am Cecil na 36% si improvement sa mga nag-undergo sa program. So ang Naga Central 1, 74% na. Ang Naga Central 2, 71%. Ang Tinago Central School, 73%. Ang Balatas Elementary School, dawa siya ang pinakalangkaw na improvement. Less than majority man giraray. So, kaipuhan ning padagos na intervention. Kadtong nag-report ang DepEd, tungkol digi sa assessment, ako po mismo si nag-attend, ugmahon si DepEd sa resulta. So, naghirit sinda na kung pwedeng ipadago si program. Pero at that time, ang Jessie Robredo Foundation
nag-decide na mag-concentrate na lang sa governance programs. So, kanaghirit ang DepEd na ipadagos ang programa dahil maray nga ni si results kan si first phase, pig-take on na kang angat buhay, pig-take on na kang angat buhay si second phase. So, ang second phase na po, next slide please, ay di pa pala, may nalingawan akong slide. Pero sige na, hindi na nga naisingit ko. Yan. Ang second phase na po, iyon na ning mga aki na yaon digdi. So, igwa kitang anum na eskwelahan under this, kung nahihiling nindo kabali manggiraray ang Balatas Elementary School because of the results of the first phase. So, Balatas Elementary School, Santa Cruz Elementary School, Triango Elementary School, Yabu Elementary School, Sabang Elementary School, saka Rosario Maramba Elementary School. Ang pagpili po kang eskwelahan, depende sa need. Kaibanan ta ang DepEd, pag-decide kung sisay si mga magiging pilot schools sa second run. Ayan, next slide please. So, iniyo po, igwang iba-ibang mga paagi kung paano i-assess. Sasabihin ko at yan kung sisay si partners ta sa pag-assess. Pero pag hihilingon ta, iyon niyo si baseline sa kasi endline. Pag sinabing endline after 6 months, pero hinihiling ta kaipuhan pa ba ng further intervention, ang ibang eskwelahan kaipuhan pa. So, halimbawa, ang Maramba Elementary School, 2% lang. Si baseline ta, 2.99%. Pero ngunyan, after 6 months, itong 2% naging 52% na. So, magayon ang performance kang Maramba Elementary School. So, upakanta po si mga teachers, volunteers, mga estudyante, saka mga magurang. So, ang triangulo, siring man. In fact, ang level kan triangulo, very high. Gano'n ba didiktoryo ng triangulo, digdi? Ang baseline po kan triangulo was a measly 4%. Pero ngunyan, 91.7% na ang nakakabasa. So, ayan talaga ang satuyang, kaya siya very high dahil iyo ang satuyang aspiration. Naaro ko ta kayan kalangkaw, pero dakulon kayang factors ang kasali digdi. Ang Sabang Elementary School, nagpuon na 3%. Endline, grabe si improvement, pero gusto taman giraray ipadagos ang programa dahil kaipuhan pang more intervention. Pero maswerte kita, sasabihin ko at yan, dahil may community learning hub na kita sa Sabang, sa Sabang na nagko-complement kang pangangaipo. So, ang baseline kang Sabang, 3%. Ngunyan ay 31% na siya. Grabing improvement, pero kaipuhan pa ning lawigan pa ang panahon. Ang Santa Cruz Elementary School, nagpuon 1.69%, medyo hababa. 1.69%, dakul man si improvement, pero dai pa kita satisfied. Kaya low ang level of improvement. From 1.69% ay 22.14% kunyan. Ang Balatas Elementary School, kadakol ding improvement from 5%, naging 43%. Ang Carolina Elementary School, hababa din, si pinagpunan, 1.78%. Ang ngunyan, 29.18%. Di ko na po papalawigo ng explanation kang words correctly read per minute. Pero ang ginigibo ninda, in 1 minute, may 50 words na pinapabasa. Hinihiling kung hanggang sain nababasa kang aki na tama. Itong mga words, itong 50 words in 1 minute. Next slide, please. Ayan. Itong sarong level ng pag-assess, ini yung words in sentences, mas masakit-sakit. Di ko na po sasaro-saroon sa results, pero ini yung sinagluwas. Ako nahihiling ta, medyo consistent. Medyo consistent si level of increase. Itong mga, alimbawa, ang triangulong very high manggiraray siya. Itong Santa Cruz na low manggiraray siya. Okay, next slide. Ay, day pa. Last slide para to. May nalingawan ako. Itong angat basa sa kaangat bilang centers. Iniistorya ko po sa Indo na kanagka-pandemic, nagbukas ang angat buhay ng 129 community learning hubs all over the Philippines.
Pero ito pong community learning hubs, intended siya to supplement si closure kang mga klase. Itong suspension kang klase. Pero ngunyan, dahil bukas na ang mga klase, luway-luway ta pong pagko-convert si mga community learning hubs into Angat Basa and Angat Buhay centers. Angat Bilang centers. Igwa po kita ngunyan ning center sa Sabang. Igo kitang center ngunyan sa Sabang. Yaon digdi si volunteers na pero papangaralan ko si Naatyan, mahihigos na maray na mga volunteers. Nauugma po kita dahil igo kitang maray na partnership with Sabang Elementary School. Dahil ang nangyayari po ngunyan, si mga slow learners, diin na siya dakulaon na burden sa mga teachers. So ang pinaka-idea niya na kita si nagsusupplement. Na pag igwang slow learners, ipadara sa tuya para makahabol si Aki. With the hope na pag nakahabol na siya, diin na masakit sa teachers na tukduan sa laog kang klase. Aram taman na paggulpi ang estudyante, pag may nawawalat, kundi siya matututukan, lalo siyang mawawalat. Ipinapahiling mi po digdiyo si mga pilot areas kang mga Angat Bilang sa mga Angat Basa centers. And very happy kami sa results. Ini si mga pilot. Kung hilingon ta po sa board, halimbawa sa Zamboanga, ang Community Learning Hub sa Zamboanga, ang baseline 46.57%. Ini yung after 2 months lang ito, di ba? 3 months. After 3 months, yung 46.57% naging 83.13% na. Ang kaibahan po kang Community Learning Hubs dahil ang program ba kung 6 months, 3 months lang, pero grades 1 to 3. Kaya maiintindihan na mas sa baba ang Bayan Ko Teacher Ko program dahil grade 1 lang ito. Pero ini grades 1 to 3. Pag hiniling ta po sa Marinduque, very high man. Ang baseline niya, 61.78%, kunyan po 93.11%. Sa Lucena, 66.3%, 70 to 77.23%. Pag hiniling ta Lanao Sur, medyo risa din. Taano tahababaon siya compared sa iba dahil din sa socio-economic status kang mga pamilya. Ngunyan po pigaadalan ta, ano si mga factors na nagde-determine kang accomplishment kang Aki. So madumana ako sa tapos na ang sakuyang mga, tapos na po ang sakuyang mga report, pero madumana ako sa ano si prinsipyo behind sa BKTK, saka sa Angat Basa, saka Angat Buhay Center, saka Community Learning Hubs. Ang pinaka-konsepto po kani, na ang magurang saka community, maging partner siya kang schools. Pige-encourage ta si collaboration, saka ang gusto tang mindset na ma-develop sa community, na ang pag-adal kang mga Aki is their responsibility also. Na bako lang siyang responsibility kang mga teachers. Kung hihilingon ta po si World Bank Report, sinasabi sa World Bank Report na hirak man kang teachers ta. Dahil ang teachers ta overwork. Bako lang dahil lang sinda nakakatutok na maray sa instruction na iyo dapat ang tinututukan dahil kadakol pa sa indang pinapagibong iba. Kaya ang pag-conceptualize po kang programa, nakabase sa datos. Na paano tagigibuhon na si mga si mga findings dawa paano maa-address ta. So ang BKTK saka ang Community Learning Hubs, ang Atbasa Centers, talagang volunteer driven siya and is meant to supplement. Gusto ko na po at this point pasalamatan si satuyang mga partners. Subago na mention na ang Assisi Development Foundation, saka ang JCI Senate Manilenya, dahil nagtatabang sinda sa funding para mapadagos na si programa. Partner din po ang Super Readers Club. Partner ta din, syempre ang City Government of Naga through the City of Naga Population and Nutrition Office. Tano po ta nakabali ang City Population and Nutrition Office dahil from the first assessment, kung natandaan po nindo, si Balatas, garo underperforming dati, pero ang findings ta, gulping mga Aki ang stunted.
So ngunyan, may hinabol kitang catch-up plan. Ito pong programa ta igwa ng nutrition component na nagpapakakana kita kan mga aki. Pero data pa ma-report ko niyan dahil nakaka 3 months pa lang siya, 6 months ang programa. So we will assess again after 6 months para hilingon ta kung si nutrition component naa-address niya itong pagkahuri kang ibang eskwelahan. Gusto ta din pasalamatan ng opisina ni Councilor Gail Abonal. Ano po ang dakulaon na tabang kang opisina ni Councilor Gail Abonal dahil po itong Parent Support and Training Program, opisina po ni Councilor Gail Abonal ang nag-take charge. In cooperation with the Ateneo de Naga Psychology Department. Taano po ta may Parent Support and Training Program kita dahil ang pagtubod ta, mas ma-perform ang aki pag nakaka-assist ang magurang ning maray sa harong ninda. So, pigpig sa strengthen ta si partnership kang home sa ka-school na pigihiling ta na pag mas involved ang mga magurang, better performing din ang mga aki. So, salamat din sa Ateneo de Naga Psychology Department, sa Ateneo de Naga College of Education, dahil ang Ateneo de Naga College of Education saro sa mga sources ta din kang mga volunteers. Nagpapasalamat din kami sa Ateneo de Naga University High School Batch 74. Iniyo po si high school batch ni Agumko sa Ateneo de Naga for their support. Siyempre, Universidad de Santa Isabel, yaon sinda sa likod, kadakol kitang utang sa inda, dahil ang Sabang Community Learning Hub, sinda ang nagpapadalagan, mabalus na maray, di ko na kamo sasaro-saroon, di ko pa tinamamaanan ang mga lalawgon ta, nagugurang na kita, pero aram ko yaong kamo dyan sa likod. So, mabalus na maray, bako lang po sa Alumni Association kang Universidad de Santa Isabel, pero pati sa College of Teacher Education, dahil source man sinda kan sa tuyang mga volunteers. So kung si mga volunteers po from Ateneo, from USI na yaon, digdi mabalo sa Indo. Nagpapasalamat din kita sa University of Nueva Cáceres College of Education, dahil source man po sinda kan sa tuyang mga volunteer teachers. University of Nueva Cáceres High School Batch 82. Ayan, mabalos na maray. BISCAST, Bicol State College of Applied Science and Technology College of Education. So, mabalos na maray sa mga BISCAST students, teachers, and administrators. Naga College Foundation College of Teacher Education. Kamo ba si mga Naga College? So, maugmahon baga, garo the entire community is helping. Diba? The entire community is helping. And that is what we want to cultivate. Na mamati kang tao na bako lang ning obligasyon ka mga maestra, obligasyon ta ni gabos kay pagtarabangan ta. Yaon si Shig, who is the president of the University of the Philippines Alumni Association, Camarines Sur Chapter, iniyo prime mover kang Sabang Community Learning Hub. So mabalus na maray. So si mga volunteers din kang Community Learning Hub kang Sabang, mabalus pong maray. So, babalikan ko lang si tulong tenets kang programa bago ako magtapos. Number 1, pangiturugan tang mag-improve ang reading abilities kan sa tuyong mga estudyante para sa sunod na assessment, dawa pa paano nakahabol-habol na kita. Number 2, si recognition na kabali sa pag-adal si nutritional needs kan mga aki. Kaya igwana kita ngunyan pakakan sa mga areas where BKTK and community learning hubs are. Tapos pantulo na importante ang parent readiness saka parent capacity building para ang parents maging maray na mga partners kang mga maestra. Tapos number 5 na community support. So iniyo ang community support subago pinangaranan ko si mga local partners ta. So si mga nasa Manila, iyoan sa tong funding partners. Pero ang local, niyo talaga si mga workhorses.
So pag hiniling ta ang modelo magayuno na maray, dahil gabos nagtatarabang para mag-improve ang satuyang aki. So gusto ko pong magpasalamat sa DepEd for being very able partners, mahihigos na maray, for being able partners. Nagpapasalamat po ako na naitawid ta ini, dawa pilot pa lang. Pero ang commitment mi po, mi babayaan ang programa hanggang ta pa nasa saturate. Ang sabi mi po, ang sabi mi po sa Angat Buhay, in the areas where we have community learning hubs, kaya di ka mo ma-pressure, Shig. In the areas where we have community learning hubs, mayong aki na grade 4 na dai pa nakakabasa. Dahil ngunyan, upon assessment, dawa mga high schools, igwang dai nakakabasa. So, si mga tutors na mga education students, kadakol kitang trabahong gigibuhon. Sa mga magurang po na yaon, digdi, primero nagpapasalamat kami sa pagtiyaga nindo, pero mayo po kaming ibang kahagadan, kundi matabangan si mga aki na matawanan ning mas malinaw na puturo. Dahil iuman ini ang pinaka-importante para sa nation building ta. Yaon na si Councilor Lito del Rosario, ang chairman kan sa tuyang Committee on Education sa Sangguniang Banlusod. So sa gabos po, mabalo sa Indo, we are so looking forward to the continuation of our programs. Mabalos! Diyos mabalos po, Attorney Lenny. As in, sabi nga po ni Ma'am Lenny, Diyos mabalos din po sa Indong Gabos, sa Indong mga efforts, as in, volunteerismo para sa satuyang mga kaakian. Ngunyan po, maduman na po kita sa pinakainaandam na parte kan sa tuyang programa. Tatawan ta pong pagkilala ang mga iba-ibang sektor na naging parte kang BKTK. Para po sa awarding of certificates, iniimbitahan ta po si Attorney Lenny Robredo, SDS Susan Coliano, ASDS Cecil Ferro, and Angat Pinas Executive Director Rafi Magno. Pinakainot sa satuyang listahan para pagtawan ning pagbisto ang satuyang iba't ibang mga public elementary schools asinang sa indang mga student beneficiaries. So makakasama natin ang duwang representative ng mga learners sa bawat eskwelahan, kasama ang sa indang mga school principal asinang sa indang mga PSDS. Makatanggap ang ating mga learners at schools ng Certificate of Completion. The certificate reads, Certificate of Completion is presented to for having completed the Bayan Ko Teacher Ko program, a 3-month literacy program of Angat Buhay and the Sisi Development Foundation Incorporated in partnership with the Schools Division of City of Naga, Philippines. Given this 27th day of April 2023 at Santa Cruz Event Center, City of Naga, Philippines, signed Rafael Martin Magno, Executive Director, Angat Pinas Incorporated, Benjamin Abadiano, Executive Director, Assisi Development Foundation Incorporated, and Susan Escoliano, CESO 5, Schools Division Superintendent, City of Naga. Ang inot ta pong eskwelahan na tatawan ng recognition ay nirerepresenta ni Dane Matthew V. Mendoza as in Desiree Nicole D. Regalia, hali sa Yabu Elementary School. Kaiba ninda ang sa indang school head na si Abeth Gregor as in ang sa indang PSDS, Ma'am Gina Bobbies. Makaka-receive sina Desiree Nicole as in Dave Matthew ning Certificate of Completion as in bags na pano ning learning kits para sa saindang pagklase. Sunod na eskwelahan ay inirepresenta naman ni na Martin M. Cledoro as in Hartley Audrian D. De Los Santos, hali sa Triangulo Elementary School.
Kaibaan sa indang school head na si Ma'am Esmeralda de los Reyes, asinan sa indang PSDS na si Sir Dante Santelices. Congratulations Martin at Hartley. Nirerepresenta man ni na Yuan Isaac D. Patino as in Nor Asia R. Ansa Hali sa Santa Cruz Elementary School. Kaibaan sa indang school head na si Sir Oscar Yanzon, asinan sa indang PSTS na si Ma'am Evelyn Brocas. Sunod na eskwelahan ay nirerepresenta ni na Ezekiel P. Relato as in Tricia T. Hustares, Hali sa Sabang Elementary School. Kaibaan sa indang school head na si Ma'am Lucila Aborde, asin ang kanilang PSDS na si Ma'am Emeline Brofas. Iniimbitahan din ang lahat ng faculty ng ating 6 na elementary public schools na kumuha ng ating bags para sa lahat ng estudyante ng inyong paaralan. Lahat ay makakatanggap ng ating mga angat buhay backpacks para sa ating mga estudyante. Sunod na eskwelahan ay nirerepresenta ni na Ralph Lawrence F. San Agustin as in LGB Valenzuela Hali sa RV Maramba Elementary School. Kaiba nindaan sa indang school head na si Ma'am Grace Orbeta, asin an sa indang PSDS na si Sir Ramil Pederio. Congratulations! Asin ang sa tong pinakahuring eskwelahan. Natatauhan ng pagbisto ay nirerepresenta ni na James Allen Arisado, asin Julia Natalie Bernardo, hali sa Balatas Elementary School. Kaibaan sa indang school head na si Flora Ocbian, asin ang sa indang PSDS na si Ma'am Marjorie Batan. Congratulations sa lahat ng ating completers.
Bako lang ining 12 estudyante na nagtaas sa inutan ang makakakuha ng certificate asin mga angat buhay bags. Gabos na estudyante nakabali sa BKTK, tatauan ng certificate of completion as in, yan, ang mga angat buhay bags na tinatao na kang sa tuyang mga teachers. Bigyan natin lahat ang ating mga learner recipients ng masigabong palakpakan. Hindi lang naman ang mga estudyante ang na ating kasama ay ang dahilan ng ating matagumpay na BKTK program. Importante rin na ang iba't ibang mga assessors, tutors at volunteers na nakatulong natin. Kung kaya't bibigyan din natin sila ng Certificate of Recognition. The Certificate of Recognition is presented to for their valuable service as volunteer for rendering a total of number of hours in the Bayan Ko Teacher Ko program, a 3-month literacy program of Angat Buhay and Assisi Development Foundation, Incorporated, in partnership with the Schools Division of Naga, Philippines. Given this 27th day of April 2023 at the Santa Cruz Event Center, City of Naga, Philippines. Signed by Sir Rafael Martin Magno, the Executive Director of Angat Pinas Incorporated, Benjamin Abadiano, Executive Director of Assisi Development Foundation Incorporated, and Ma'am Susan Escoliano, CESO 5, Schools Division Superintendent of City of Naga. Simulan natin ang pagbibigay ng Certificate of Recognition sa ating mga assessors at ang ating mga volunteers galing sa Ateneo de Naga University College of Education. Maaari po namin imbitahin ang lahat ng ating mga volunteers dito po sa ating stage para kunin ang kanilang mga certificates. Again po, inaanyayahan po namin ang mga bawat grupo na umakyat sa ating stage para kunin ang kanilang mga certificates of completion o certificate of recognition. Again, yung mga volunteers po natin galing sa Ateneo de Naga University College of Education. Maghanda na rin ang susunod ng volunteers mula sa Ateneo de Naga University Psychology Department. Nirerepresenta ito ni Honorable Gilda Gail R. Abonal Gomez. Susunod naman ng mga volunteers na bibigyan ng parangal ay ang Universidad de Santa Isabel College of Teacher Education. Sunod naman ang Ateneo de Naga University High School Batch 74. Muli, palakpakan natin ang ating partners, ang Ateneo de Naga University High School Batch 74. Maghanda na rin po ang susunod na bibigyan, ang Universidad de Santa Isabel Alumni Association. Muli, palakpakan natin ang Universidad de Santa Isabel Alumni Association.
Susundan naman sila ng University of Nueva Cáceres College of Education. Muli palakpakan natin ang Universidad de Santa Isabel Alumni Association. Palakpakan naman natin ang University of Nueva Cáceres College of Education. At ang sunod naman sa kanila ay ang University of Nueva Cáceres High School Batch 82. Maraming salamat. Ang susunod po ay ang University of Nueva Cáceres High School Batch 82. Palakpakan po natin ang University of Nueva Cáceres High School Batch 82. Ang susunod dito ay ang Bicol State College of Applied Sciences and Technology College of Education. Palakpakan po natin ang Bicol State College of Applied Sciences and Technology College of Education. Susundan ito ng Naga College Foundation College of Teacher Education. Sige po, for photo ops. 1, 2, 3. Smile po. Maraming salamat po sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology College of Education. Ang sunod, mamaya na po ang selfie pagkatapos ng programa. Sige, sunod po ay ang Naga College Foundation College of Teacher Education. Maghanda na po ang susunod na grupo ng mga volunteers galing sa University of the Philippines Alumni Association, Camarines Sur Chapter. One, two, three, smile. Isa pa po, 1, 2, 3, smile. Maraming salamat, Naga College Foundation, College of Teacher Education. Ang sunod na bibigyang parangal ay galing sa University of the Philippines Alumni Association, Camarines Sur Chapter. Maganda na po ang susunod at ang pinakahuli nating volunteer group. Yun po ang ating Community Learning Hub, Sabang, Naga City. Sa huli po, bibigyan natin ng parangal ang Community Learning Hub, Sabang, Naga City.
1, 2, 3. Okay na. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat ng ating naging volunteers para sa Bayan Ko, Teacher Ko program. Muli bigyan natin ang bawat isa ng masigabong palakpakan para sa ating pagtutulungan para sa mga bata. Ngayon naman ay bibigyan naman natin ng pagkilala ang iba't ibang mga volunteer tutors natin sa iba't ibang mga public elementary schools na benepisyaryo ng programang ito. Simulan natin sa volunteer tutors ng Balatas Elementary School. Susundan sila ng RV Maramba Elementary School. Sige po, pumunta na po tayo sa taas para sa ating photo opportunity. Next po ay Maganda po ang RV Maramba Elementary School volunteer tutors. Pagkatapos ng RV Maramba Elementary School ay ang Sabang Elementary School volunteer tutors. maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po sa mga volunteer tutors galing sa Balatas Elementary School. Ngayon po ay tawagin natin ang volunteers mula sa RV Maramba Elementary School. Susundan po sila ng Sabang Elementary School volunteer tutors. Sunod naman po ay ang Santa Cruz Elementary School volunteer tutors. At susundan ito ng mga volunteer tutors galing sa Triangulo Elementary School. Ang pinakahuli ay ang mga volunteer tutors natin galing sa Yabu Elementary School. Maraming salamat po sa ating volunteer tutor mula sa Sabang Elementary School. Ang sunod po ay ang Santa Cruz Elementary School volunteer tutors. Okay, 1, 2, 3, smile. Ayan. Maraming salamat. Ang susunod naman po ay ang Triangulo Elementary School volunteer tutors. Maganda na po ang mga volunteer tutors galing sa Yabu Elementary School. Thank you po sa ating volunteers mula sa Triangulo Elementary School. Ngayon po, ipapasalamatan din natin ang ating volunteer tutors mula sa Yabu Elementary School. Bigyan po natin sila ng masigabong palakpakan. Habang tinatanggap ng Yabu Elementary School volunteer tutors ang kanilang certificate, iniimbitahan po namin ang mga estudyante na ihanda na ang ating mga bags. Tanggalin na po natin ito sa plastic dahil maya-maya ay magkakaroon tayo ng photo opportunity. Patulong tayo sa mga teachers natin o sa ating mga volunteers para maisaayos ang ating mga bags. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteer tutors na nagsilbi at nagbigay ng kanilang oras para sa programang ito, lalong-lalo na sa ating 6 na public elementary schools dito sa Naga City.
Ayan, naway hindi po kayo magsawa sa pagtulong sa ating mga kapwa-estudyante at syempre sa ating bayan. Parang ang mantra natin sa DepEd, para sa bata at para sa bayan. Sige po, iniimbitahan namin ang lahat ng bata na tumayo. Hawakan po ninyo ang inyong mga bags at itaas para makita na may bags tayong lahat. Ayan. Sabay-sabay tapong taramon araatsan. Kapag nagsabi akong go, ang sasabihin po nindo, maraming salamat po. Again, pag nagsabi po ako ning go, masabi po ang mga aki, nings maraming salamat po. Pwede tapo yan gibuhon? 1, 2, 3, go! Okay, sarupa. Ulitin ta na dapat sarabay kita. Dapat sa go, mataram kita ning maraming salamat po. Okay? 1, 2, 3, go! Sarupa. 1, 2, 3, go! Okay na. Maraming salamat po. Mukhang nag-enjoy naman ang lahat sa pagpapapicture kasama si Attorney Lenny at syempre ang lahat ng ating partners para sa BKTK program. Ngayon naman ay pakinggan natin ang closing message ni Ma'am Susan Escoliano, CESO 5, Schools Division Superintendent, DepEd Naga. Thank you po, Ma'am and Sir. Maugmang aga po sa gabos. Maugmahon ang aga. Nagugusbam pati talaga. And I think everyone shares the goosebump sa kaugmahan tapo ko niya na aldaw. Of course, I would like to give first my greetings and highest respect. Nagugusbump manggirare ko niya. Attorney Maria Leonora Lenny G. Robredo, our beloved former Vice President. And of course, the President of the Angat Buhay, an NGO this time. Palakpakan po natin si Ma'am Lenny, ang ating minamahal. Chairperson and President. Sir Rafi Magno, the Executive Director. Of course, I also would like to extend the same greetings to Sir Barry Codera, the Program Manager for Public Education. And lahat ng naka-uniform, hindi naka-uniform, kasama po sa adhikaing ito. Palakpakan din po natin sila. Part talaga yan ng pagko-close natin na ayaw ko na sanang i-close. But of course, as I give the same greetings, pagbati din po sa ating city government, represented kanina ang ating Mayor Nelson Legacion by the Honorable Nene De Asis, our Vice Mayor. And of course, I've met na rin po si Kagawad Gomez Grace Apunal during the courtesy visit. Thank you very much po and for me knowing you further. Marami pa po kami pinag-usapang partnership. Thank you so much. The City Administrator na may task din ngayon, Sir Elmer Baldemoro. I also would like to acknowledge the City Councilor and the Chair of the Committee on Education, Honorable Lito Del Rosario. Marami na po, di po kami pinag-usapan, Ma'am Lenny. And it's, I think, matuhog-tuhog na po ang gabos na ini. Because I'd like to believe, tinitake in mi ang gabos, tuturuhogon mi po para talagang the whole of us approach na po ang mangyayari sa pag-address na sa mga bagay-bagay. Our other guests, and I couldn't thank enough, of course, all of you who are here, mga PSDSS natin, the Curriculum Implementation Division, by the way, headed by Doc Liza Abulok. Siyempre, ang pinakamagayon na partner po, the Assistant Superintendent of City Division of Naga, Ma'am Cecil Ferro. Siguro special mention ko si Ma'am Ami. Si Ma'am Ami was and will always be my trainer in reading education training program. Hindi ko pinapakilala ang iyong edad, pero that was way back 1999. I acknowledge that because I am a high school teacher and wala akong comprehensive background about beginning reading education and all that. At sila po ang nag-enable noon sa akin
So you can understand my passion and attachment to this. That's why nakakadagdag po talaga yon sa inspiration. Members of the School Governance and Operations Division, ang ating pong mga estudyante, pwede bang palakpakan natin ang ating mga completers ngayon, ang ating 501 learners, and doon sa nag-iisa nating hindi nakasama ngayon, because supposed to be 502 siya, manalangin tayo para sa kanya. Sa ating mga parents, sa ating tutors, sa ating mga partners, ang dami-dami po natin. All of you, sana po wala akong makalimutan, pero galing sa SDO, Naga City family, thank you, thank you. Actually, thank you is not enough. But may I articulate that po on behalf of the family of SDO, Naga City. Pag hiniling ta po kita gabus ngunyan, may 501 learners kitang nagtapos. Pero pag hiniling nindo, may mga naka-standing ovation. O pakanta din ang mga naka-standing ovation. Igwapa po dyan na nasa likod, dakul pa kitang naiisip. We put them together. We now have the community, all of us, in this cause. Nagugusbang puli ako. Kasi, if I may share, pangarap ko din po yun, di ba sa ating community of practice, we would like that everyone should be engaged in the education of our children na mapuon sa mga saradit pero basic, mga foundational na mga bagay-bagay sa skills. And iyan po si reading. Naugma ko, nahiling ko po na ang basic approach is marungko. Sila Ma'am Ami po ang nagtukdo kayan sa mo, attorney. Kaya we are very much into this. Our commitment is more than 100% because there shouldn't be less than that. In fact, more than that. Kaya po ngunyan, tinatahi-tahi mi ang mga bagay-bagay para po gabos na mag-complement. And sabi ko nga ni po, the whole of us approach na po ito up until going to the communities, sa mga harong, sa mga most vulnerable, sa mga marginalized. And this is a call especially for the people in DepEd, Naga City, that every number up until the 0.001, basta nagre-representing aki, kabali po sinda sa satuyang aasikasuhon, asin ikakalinga. I may not be speaking much of very concrete programs and projects because I understand that we have to engage. Participatory po baga ang Naga, iyan ang pinagmamalakita. Once we engage all our internal and stakeholders and external ones, we would be able to come up with a more firmed up PPAs and partnership. And I am just doubly happy that Ma'am Lenny articulated already, may 490 kita po na non-readers pa, struggling readers from grades 4 to 11 actually. Pasalamat na mayo ng grade 12. And nag-offer na po ang foundation ning help along that. Rest assured po na guguluhin mi po ang programa dahil para po ini sa Satuya Gabos. So inuulit ko, my message would be, habo kong i-close pero I have to close. Ang mensahe po ning pasasalamat, but more of gratefulness that we have these people, NGOs, volunteers in our midst na talagang ready magtabang pagsakat sa stage. Namamati mi po si sa indong energy and namamati mi na you want to do more and you want to be engaged forevermore. O, siguro po ayan ang satuyang gustong i-commit nyo niya na hapon. SDO, Naga, City Family po is into this 100% and more. Thank you to the organizers. Day ko na po sasaro-saroon ang mga sponsors. We shall be giving you very personalized acknowledgement after this event. Sa mga aki, congratulations po sa Indogabos. And of course, sa mga teachers, nakalimutan ko kaninang banggitin, palakpakan din po natin ang mga teachers, yung mga nag-education and everyone. Thank you all so much. Diyos mabalos po, Ma'am Susan. And pinapaisihan po ang gabus na school coordinators na pwede na po kuahon ang satuyang mga kakanon para sa mga estudyante ta. Digdi po sa may bandang left side po nindo.
Again, pinapaisihan ta po ang gabus na school coordinator na pwede na pong kuahon ang mga kakanon ka mga estudyante, mga student recipients ta. Digdi po sa may bandang left side kan sa tuyang stage. So, ayan po. Para man po sa nawawaraan po ning cellphone, ano po kung narisa mong nawara ang cellphone mo, may nag-surrender po digdito sa tuya sa gilid, magrani lang po sa muya o sa dawa si isay na organizer para po ma-claim po ang sa imong cellphone. Ayan, totoo nga na ang pagtutulungan kahit maliliit na bagay ay may malalaking epekto sa kabutihan ng sangkalahatan. Muli po kaya kami ay nagpapasalamat sa lahat ng volunteers, partners, teachers, tutors at mga magulang para sa 501 na estudyante na ating natulungan at syempre nabigyan ng mas maliwanag at makulay na hinaharap. Sana po ay hindi po tumapos dito, no? Hindi magtatapos ang ating pagtutulungan sa BKTK Year 2. Sigurado po na meron pa pong susunod. Sabi nga po ni Ma'am Susan, ni Attorney Lenny, at sa tingin ko po, lahat ng volunteers ay masisipagin pa para sa mga susunod pang programa. Ayun, kung hindi po dahil sa inyo ay hindi po magiging matagumpay ang programang ito. Sa susunod po muli. Again, tapos na po ang ating programa. Muli, ako po si Engineer Raymond Ian Timorata, galing sa Naga City Science High School. At ako naman po si Teacher Joriza K. Novio mula po sa Del Rosario High School. Kami po ang inyong host para sa araw na ito. Maraming salamat at magandang buhay. Maraming salamat po. Salamat po. Ingat.